Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Dilan, Pusurubio, Pangasinan para mag-shoot ng chow chow. You know? Yan po yung mga sire owner, si Ma'am Arla, kanilang asawa. Ang poging-pogi ng chow chow. Sa nga lang, ano siya, mainitin ang kanyang ulo. Kaya sana wag tayong kagatin. Alright, tara, let's go! Yan o. Ano ang pangalan nito, ma'am? Popper. Popper. Pogi ni Popper, oh. Ayun, oh, sa mga gustong magpa-stud dyan, tingnan nyo, alak ni Max to. Yan o, bear type yan na chow chow. Bro. Morning po. Yan na, excited na si Popper. Si Popper ay anak po ni Max, ni Sir Engineer. Yun. Ayan na po siya. Ang mag-asawa. Anong pangalan ng female po? Cartier po. Kier. Cartier. Diyos ko, pwede na lang KK na lang kasi pares na K. Yan na si Cartier. Ang hirap ibig kasi ng pangalan niya. Alright, Cartier. Huwag ka matapang, ha. Matapang po si Cartier. Saan kaya natin siya itatali? Doon yata sa tiris. Ano? Yan, no. Dito na. Doon sa tiris. Big bone, big head, big body. You know. Pwede po. Compact size. Para po kulong po. Fluffy. Saan po? Yeah, Pwede po. Kulong po sila. Sige po. Alright, let's go. Tara, ayusin na muna namin yung mga aso. Start na natin sila. Let's go. Pogi, oh, excited na. Labas na ang lipstick mo, boy. Ayan na, labas na ang lipstick. Ayan, pakita natin yung lipstick ni Popper. Ayan o, matol. Matol ko na. Paras ng mga galaga. Alright. Kasi ang talaga mo tayo. Gino ang dapat. Kaya. Huwag po maingay muna po. Moody kasi sila. Bebe. Sampara. Ayan, Iyain ito eh, hindi marunong. Yo. Oh, sige, bayo, bebe. Tuturuan ko siya. Ligas. Relax mo na, bebe. Ay, bilis na, oh. Masagawa ka mga kung tumigas ulit. Tatulata, tindala. Malambot na. Wala na yung matigas sa kita. Meron pa. Yung dose niya. Ay, bebe. Imasin nyo lang po. Karker. Hindi makaano yung aso sa'yo. Hindi siya makapusto. Dapat ang hawak. Ulit. Boss, malambot na. Sige, tayo relax lang siya. Sige po. Sige na po. Sir, pamay niyo muna. Amoy, bebe, amoy. Pwede na natin siya tayo. Lipat. Lakas muna po. Daming tao kasi. Natatakot siya. Siyempre, nangyayari na. Hindi magtatago kami. Sampa na. Saan pa na, bebe? Alive na eh. Pala lang, mapalipain to ya. Inyo po to lang. Ayan, ibabagay yung matol. Matol na to ah. Matula.
Wala, yung put pala, gabay ito lang. Ay, sige, nan yung mga tantan, kintan. Kasi pag hindi niya nawak Man asiwag kaltan, basta ni nagagalit tong lalaki. lang. Bayot ka ba? Sige, sige. Man. Nasasanay kami wala niya. On, nakakatakot po talaga siya. So. Sige, baby. Kaya i-stab mo. On. Ow, baby. Ow. Alam mo na eh. Ibaba. Ibaba niya. Saan ko ibaba? Dito, dito. Mamala, sabi natin. Alam mo na. Hindi ka na, baby. Ini, ikaw kawawag mo mala. Sandan po. Siyempre Sana yung pa mo. Sandan po. Dandan, baby. Alright! Yes. Wala tayo kalalay ko eh. Ito kain kimbap. Mulak ka! may apo lang. Grabe ano. First time da, first time ko. Nakindog! Balsor ka to. Yun na, di ba? Napakahirap mag-breed ng chow-chow. Kaya huwag niyong babaratin. Diyos ko. Mga barat dyan. Diyos ko naman. Talagang anak kong tulang tanda. Bawa kayo sa breeder. Sa video. Hindi na maaglanaukan. Oh, madam. Yan. Matikit na sila. Lock and load lang. Ah, okay na. Papasok lang. Matikit na. Ay, I-relax pa ba tayo ka? butin mo na. Nakagabay sila. Ay, Hindi, okay nung... Yun yung pang... Yun yung pang YouTube. oh, ano par? Sarap-sarap araw. Manusil yan. Manusil. Burtot yun. Pati laki lang. Takalan ko lang. Dadan pa. Okay lang. Ano pala? Saklay kinto, saklay takalan to. Malapog pag na-airport, ang dalang mag-cake. Takalata, ang tatakal. O, Pogi. Patay mo. Gabagabay. What's up guys? Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ito na si Popper oh. Ito yung second session po ng stud nila. Ito ka na Popper? Tara, sama nyo kami. Ay mga Pogi, kamusta? Hawakan nyo na si Ren yung ano, camera ko. O yun ah, mga Pogi yan ng ano. Yan, pambato ng dilaw. Na lang. Oh, to dalawa na lang oh. Pogi, isa na. Ha, i-video nyo na din man. Ha? Go. Ayan na. Ayan na lang. Pogi, Popper. Okay. Salamat. Ah, punta na eh. Roman sa special mo ta. Wala. Naman sa Marino. Kaya. Up na. Up na, up. Hindi siya marunong. Ayan. Tira pa. Nagkawat ako pa. Tagay. Sir, ulit. Yay. Yay, tagay. Abite. Kuya, pati siya yung madamay. Ten. Tulagawan. Kuya, rin rapat magandang sab na isa. Tagay. Yes, sir. Tira. Ano pa? Giting. Kanya nga sa pake na ito nagkawat. Yeah. Magano. Split seconds na ba? Ay. Wala. Mala. Wala ko, Popper. Buka, no. Tira pa. Ay, awakan mo. Masasakit ako mo. Jerome, bahaw ka man po puputi. Sige pa. Oh, ano? Wala ba yan na rap popper? Masakam na lang ako siya. Ilapak niya po dyan sa kabila si Popper. Ay, shoot na. Gusto niya nakaganyan. Nakasampa. Nakakakit. Masasama. Maamoy ngayon ah. Well. Nasir, ikot mo nasir. Hanggang sa... Ayaw niya. Talagang kung kaulo ko. Aram na mo. Nadarong mat. Yun. Ulit. Galing na Nakain daw. Nice one, Popper. Lala. Yeah, boy. Lala Ah, balik ito lang ako.
Basta pag sumakay ng tricycle. Matik lang. Ay na po ba? Bao, kanto eh. Undang ulit, bao, kanto, nakulot kami lang lang. Ay, maatul kang talaga kakami. Lipat kayo dito, ma'am. Para makapag-picture tayo doon. Ay, jay ka ka. Kasi ka lang na. Patay mo na yung picture na. Mapagpalang umaga muli sa inyo mga kaibigan. Ayun na si Popper. Yung third and final session pa namin. Si Popper, kumakain na si Popper. And then, bubusalan na po namin yung babae. Wala dito kasi yung owner. Kaya medyo nahirapan kaming pabusal yung babae. Yan ang tapang ni Ma'am Marla. Siya pa yung magbubusal din sa babae. Mamaya pag hindi kaya ni Ma'am Marla, sasamahan ko na siya. Tara! Samahan niyo kami. Sahi kita. Lilikas pala. Masahi. Atras yung beto. Gusto niya ng lalaki ba? Hindi, pinaamo dahil ilot. Mayari, mamanaya. May mata to, sa liban. Oo. Tagang sikat mo sa mag-isyo. Alasik ka la. Dito. Manaya, amon ni. Lang. Ilang yan? Ang manang titignan ha. Tayo mawakan. Hawakan mo maigit yung dalawang tenga niya. Huwag palambot-lambot bro ha. Okay. Ay, Cheers! Diba, tatakil lang. Hindi yan matatanggal. Takot ka lang. mahirap rin ako. Ne, oh, malapit na si Popper, oh. May dinidot ka ta. Wiwi ka na, Par. Sa kamay. Wiwi. Pag masigkat ka lang. Huwag mo nang bibitawan bro ha. Popper. Ayan na si Popper. Nandang ulang irad sa ama. May sakay. Yaso. Yan na. Cheers! Ay dito. Ah. Ay na, hawakan na. Ay, naman siya. Huwag takot. Relax. Huwag takot makakot. Huwag ka mabigay sa iyo. Camera, oy. Pawak na lang sa bahay. Saglit lang. Saglit lang tayo. Camera off kami nga. Nakalma lang. So, ante, galit dyan. May amay amputi, so makanakin to kayo na amputi ba? Malay na sinipin po na. Saglit lang din. Saglit lang. May last day na tayo. Last lang. Ayan na si Papa. Ang palay. Amay ba yung sinipundang Christine? Popper. Ganapar, tira. Ikaw. Isang pala tayo. Sinman pala. Mabait. Ay, abin. Tatanggalin niyo muna sa makapusto sa Herman. Ay, atakil. Relax. Yung sa pamigyan namin ko nung Oh, amay pink kulon niya yung ruwan. Amay pink. Sam. Sige. Dila. Andila ko na. Okay lang. Dila ko to. Bili mo mong bibitawan ha. Sige sir. Hindi na yan. Sampalin. Sir, ilapit mo yun. Mali, Par, mali. Tama na yan. Saglit lang, Hindi, Carson. wala na. Wala.
Sige, tira per. Sige, nakasan mo par. Eh, par. Yala to. Mabayad kung di nasalantan papa. Lagi. Yung kanta sana. Kani, ano katawag ko sa kita? Ay, sige. Nihinaw ka na par. Pero to, Hindi na po. Okay. Ano naman niya? Ano pa ito sabihin? sa klaya. Dandan sir, dandan. Wala mo ta. Wala. Wala mo na mo. Ay, ako natawag ito. Andra, tawag ko. Tagilik lang ba dito? Tagilik. Tuloy, Ako yung ano. To. wala mo na. Ayan mo na. Tawag to. Bago ito. Samit na. Bubuhin ang to. Ni alo po yung live eh. Ang samit na. Gala tempang nas mo pa po rin. Nga, una. Sarap to. Samit niya, kakilala. Laka-lakat tulalas. Lagi pa per. Lala. Ay, hirap dinasalan. Success! Ang samit na kayo na si... Mas matagal pa yung pinagbusal namin kaysa pag-shoot. Ay, papa, tapos mo para. Ito, inapasyon. 50%, kailangan mabusalan. Agaking si Kindra. Got say panulkalod saya na. Hindi mo siguro, patil mo lang. Puyok-puyok lang mo tayo, nalito lang. Yung maginawa yun. Tanang mga asawa, bibi ah. Bayad ka sa linggo. Magikinanyot sa may bigel yun sa way. Ayog na eh. Ay, pero kung magano. Ito lang may pink na tiro naman. Pero man tayo. Base ko pa, ay, hindi yung roman yan te. Ay, laya na kal. Ay, laya. Ay, kaiba ka. Ay, agmoy banana. Bakit? Makapwersa ka. Hindi, ang tuliya ka naman. Ito, gawa mo eh. Oh, ito. Wala mo asmam amo papar. Bilo to. Mang-al-al. Sawan, sawan. Eh, sabog to, masubong na sa kaya eh. Yung wiro to ko dyan, di nakalsawan. Sawan. Bilo, Hindi abi, na ah. kaya eh. Alay-alay-ala. Ngay, bali-bali may kinda. Ay, di, wala ni sakit. Wala man, laki mo man makasama. Hindi man magkasama. Bigel. Matawal ikaratan. Basta kasarap para. Bait-bait ah. Ito, gawa mo eh. Nagsawag ka na. Kakatira, walay kalukuan mo ha. Balukin, mamaamo ka. Pag nagkargang kay kinagagabay. Inat yung lapaon to naman. Dapat, paano to naman Hindi kami diyata. Nanggapuara dyan. Kami na. Natano, matalag ko kami lang namin ng aman. Hindi nung naangog to kayo sa nung dati ito kilang nakikina. Ito yung mula kilang eh. Nga to nasunod naangog to may natiran ang ubat yan. Kabat to kila. Marla. Wala. Ang munang kami, relax pa lang muna po. Lubutin mo yan. Iubos mo yung kwan. Pinagpaguran mo. Who let the